Today, we are doing the toughest course in Audax Philippines, the Audax Baler. Together with Triclark Scania team and Paro boys, we brace ourselves for the challenge. The Baler Kasiguran Baler route is well known for its unforgiving climbs, unpredictable weather conditions, and the distance itself. The 200 kilometers route is not a joke. Sabi nga nila, you need to respect the distance. It's our first time to ride here in Baler and we are all excited. For me, this is one of my toughest rides so far. Sobrang dami din namin na-experience sa ride na to. May mga nagutom, mga nabonk, may mga naligo, nasiraan. Sobrang survival mode na kami nung last part kasi iba-iba na yung pakiramdam namin. Join us today in our Audax Baler adventure. Nandito po si Mr. Terry. Si Terry yung nagtrangko sa amin ng 80% of the course. Ayaw niya. Thank you, Terry boy. Isang matinding nilalang. Boss Ross siya, matalik mag-trangko kaya katama. Ito po yung mga muscle. Yan po yung mga muscle niya, mga kaibigan. Wala yung manggana. Thank you, Buster. Idol ko. Boss Ross. Nakadalawang time trial. Sabi ng PT bike eh. Hindi ko na barkada si Boss Terry, hindi ako magdadala ng time bike na Ayun. Audax. Pakli ka mo galang chain. Wala mo galang. 2 months ago, nung mag-sign up kami for Audax Baler. Then nung malaman namin na meron siyang total elevation gain of 1.8 to 2,000, nag-start na rin kaming mag-incorporate ng hills training sa mga rides namin sa Pampanga. San Martin sa Clark, Morong Loop, Maribeles, Villa Maria, San Jose Tarlac. Lahat yan pinilit namin isingit sa schedule namin to prepare for the event. Doon na sila. Ulit, morning. Andrea, morning. Sakto kay Padre. Size slim mo, Padre? Na? Size slim mo. Sakto lang. 50 yung pinaka-matas ko rin. Sobrang tanong mo. Ilan tamon? Wala rin po talaga. Smile! Woo! Wala kayo. Boss Boboy, go! Saan yung kondisyon? We started 5 AM dito sa Costa Pacifica at umusad na kami papuntang Kasiguran. Ako, si Ross at si Tristan ay nakapondo ng 4 na oras na tulog. Medyo late na kasi kaming nakaalis ng Pampanga kahapon at alas 10 na ng gabi kami naka-check-in sa Costa Pacifica. We manage our speed at this moment. Sumasabay lang kami doon sa mga ka-pace namin. We're trying to save energy as much as we can. Lamig, maganda yung view, hindi pa masakit sa paa. All smiles while enjoying the coastline of Baler. Sabi nga ni Carmela, Audax is not a race. So pwedeng huminto, magpa-picture, especially kung bago kayo sa isang lugar. Napakaganda naman talaga ng part na to. Ito pala si paring Matt, kayo nilab ko sa Tarlac. Kakatapos lang niya ng Audax 300 sa Subic last Saturday. Medyo addict ng konti. Yan lang ride! Hinihinto! After magpa-picture, back sa saddle ulit. At the back of our mind, nag-expect na kami ng mga hills dito.
Sa rutang ito, wala pa sa amin ang nakakita ng actual na daan. Di namin alam kung paano yung mga elevation at ilang percent yung mga hills. Si Kong Rene Tayag lang ang may alam sa ruta na ito. And as per Kong Rene, 4 na major climbs daw ang aakyatin namin bago makarating ng kasiguran. 4 times 2 is 8. 8 hills, 8 climbs. Di lumampas ng 10. Mukhang kaya. Sa totoo lang excited ako. Ito kasi yung thrill na hinahanap ko sa mga long distance na may akyatan. Hindi mo alam kung mauubos ka ba, tama ba yung management mo ng energy, anong itsura ng akyat na yon, anong itsura ng view na yon, kakayanin ba ng katawan mo at ng training mo. And then the first climb at first attack ni Boss Buboy. Wait, ano? Wait, ano? Villa Maria, Villa Maria. Okay, first climb. 8%. First climb pa lang to. Climb. Nasa ispa. Ito, nabisa ito. Nabisa. Ito na. Sinya pa. Roll na. Ito itang 800 pa din. The Baler Kasiguran route is full of spectacular mountain ranges and beautiful coastline. Mapapasipa ka talaga. Makakalimutan mo na mahaba pa ang araw namin. Checkpoint. Happy na yun, ha? Ba? Live mo 50 ah. 42? Meron na itasap na yan? Hindi, wala mo sa amin. Oh, okay na. Okay na yung Alan. Ah, yes. Advance yung, Arvin. advance yung time ko. Kahit pala hindi ako umabot. Matatapos ka. Pwede na ako pwede na ako mag-U-turn eh, just early. Ano, ako na. Ganda. Nice ba, Dan? Yeah! Ganda! Next week ulit! Sayang Don. Kaya nga doon. Sayang Don. Yan na, magkata na eh. What's up vlog? Welcome to my guys! TT bike. TT bike, bundok. I miss my road bike. Eh, matindi. Yan ang malakas. Malakas bumingal. Time trial yaw. Ayos, di ba? Kulay mo yan. Ginusto mo yan, Brad. Ay! 50 kami pa. 400 elevation. Oh. Dahil nasa coastline nga tayo, sobrang unpredictable ng weather. Meron naman. Manipis na naman case niya. Ang galing ko, mas okay. Oo nga siya. Sip-sip mo na. Patay ako. Tingnan plastic. Cellphone mo. Hoy! Minuran! Ulitan na! Sweetie, uwi na ako! Pre, dahan-dahan lang tayo. Ano yung ano ba? Dulas. Diyan eh. Ano, okay lang.
Minuran. Ayun, beach. Kaya white ko pa mo? Puting-puti. Oh, yan. Tumurak ka! White na white. Si Arvin Bituin. This is life, freshman. Thank you, Lord. Thank you. I love you. I love my wife. I love my kids. Wala may nakamuli. Come. This is life. All we have is nothing, sometimes nothing's all you need. When you're stripped of all your armor, you can finally feel the breeze. We're living in the moment. We ain't got pockets full of money, but we're rich in other things. This highway. Oh, another climb. After the rain. May musiya mo, besa na kami. But kanya lang uran, walang ulan dito. Mas patan. Okay, 71 kilometers. Nasa 850 na yung total elevation gain. Hindi na umulan, pero basa. Iwaiwalay na kami. Meron na nasa harap sina Harley, sina Buboy. Sa likod si Ross, Stantan. Yung sag is 4 kilometers away. Kada 25 stop yung sag. Makyat pa rin. Ni, sana pababa ni. Ano tayo? Nabilis pa sa atin. Sa babae? Kasi lone rider siya. Malakas siya pang mamanok Lone yan. rider yan mula alayang Ay, shit. lakat ng Lord of the Rings kini eh. Pero siguro nung ating Ganda, balik ito, yapi nga. Happy na rin. Ala ng buntukan yan. Anak mo dito. Na? Wala na. Last na yun eh. Okay, papuntang babalik. Oh, Ini flat niya kanya. Flat niya. Okay, very good. sa likod tayo ng Kanteri. 23 eh. Na? 23k na. 23. Balikan mo lang. Andre, Favorite. pag-asa ng bayan. Cheetos. Postal na yan naman. Uy, may abon. Daming itlog. Ready? Na, pamoy Rosman. Prahin tayo. Sino? Si Rosman. I-time trial bike. Idol niya si Terry eh. Manayin tayo niya. Ito mag-prank kuya yan eh. Magbayad yan. Uy, sir. Set na na. Chuharap yata yung buboy. Oo, nasa. Chuharap yun. Malaya magaya kami. Ina. Yan, happy na yan. Apa yun man? 5 seconds ah. Asek. Yun! Alok. 1 minute. Bala 70 ka ta pa. Bala sinabot na. Cross. 70. Okay, 5 seconds. 5 seconds. Go. Last one eh. Last one eh. Huwag ko nang balibang yung bike nandito. Okay, hindi lang ako. Race. Talo, ay mo lalalawa. Talo. Ah, one eh. Dinatda. Finisher ka. Ito pa. That's our 75 kilometers mark. The next 25 is downhill and then flat. Dito muna ma-appreciate ang teammate namin si Terry. Kasi kapag flat, siya lang talagang nagtatrangko para sa amin.
Oh wow, thank you. Harley David. Harley David. Ay, David. Ano ba name? Tama, Harley David. David is a surname? Yes, surname yun. David is surname. Okay. Bituin, Paul, Arvin. B. Bituin. The mental game starts here at 100 kilometers mark. Di mo kasi alam talaga kung masaya ka dahil tapos na yung 100 or malulungkot dahil meron pang isang 100. Dito medyo pinakikiramdaman mo na rin yung kondisyon mo. Nahihilo ka ba? Tama ba yung nutrition mo? Iniisip yung next climb? Then you will adjust. Mag-a-adjust ka to finish the second half of the ride. We started the next 100 at different weather conditions. Kung kanina maulan, ngayon nasa 35 to 37 ang temperature namin. The plan is to finish these 2 climbs para lumapit kami ng konti and then magla-lunch na kami. Buko dalawa. Plan naman English lang. Hindi ba kumingin yan? Hindi ba pwede? Sobra pa ganun. Sobra pa ganun. Nakalimutan na yung Pilipino. Isang direct na maswelo yung key kasi pinunang ko. Hindi kaya direct dito. Solid dyan eh. Pero yung may matewari mo yung may Scania doon na yung matay. Scania na nakaigap. Nung palang ikan dito ka sana. Nya pininaindan ako gite. Mati na ako kaya niya. Naghintay na ako nung nagtawag ako. Nandun ako sa tindahan, tagal ko dun eh. Pero niya mo muna pa, manat na eh. Hindi ko mo kami. Susubukan kaya mo. Una niyang inauna siya. Sabi niya, spin ko lang. Putang na, ayoko na sabi ko. Spin ko lang, barat ko siya eh. Dahil tiriboy ko ba? Kaluan na ako. Ano pabalik? Balot na ito si Grant ng Harley. Malakas siya. Kailangan nagbalot. Lumapa ka niyang balot. Dan, ba't ka naglulugaw? May sakit ka yata? Ano pa? 140! Buhay pa, buhay pa. Last 60, boys. Sulis. Nakakatawa pa, nakakatawa. At tuluyan na nga kaming pinaghiwa-hiwalay ng mga susunod na climbs. Iba-iba na rin kasi ang condition namin. Sabi ko nga, survival mode na to. Nung trangko namin kaninang umaga, kumalis na rin sa grupo. Pinilit kong sumunod kahit ilang minuto lang. Pero hindi na rin talaga kaya ng legs ko. Yeah, hey! 10 kilometers to go. Pulo na. Diretso na ako. Yan pa yan. $200. Thank you, Lord. At exactly 3 p.m. at 200 kilometers mark, nakarating din ako sa Costa Pacifica. All we have is nothing, sometimes nothing's all you need. Saan yung ano? When you're stripped of all your armor, you can finally feel the breeze. Living in the moment. Congratulations, Padre. We ain't got Tira ako ready. One time na total na Piniraya pa yata? Piniraya pa? Ito last flat? One time total. Nakakabahan eh? Nakakabang kakabahan eh? Yan ang buboy. Magawa ang buboy. Hindi maglungot mo yun. Nag-view. Alisa. gold on the inside. We're alive. We're sipping on some shade. We wanna taste it.
ninja. Definitely one of the memorable ride of my life. And one of the hardest also. All made it to the finish line, Paro Boys and Clark Scania, and our friends from Sasamal team. Shout out to Press Andrew, Attorney TI, and Corolin. You are the true warriors of this event. Rainer and Jeffrey, congratulations for finishing strong. Thank you for all watching, guys. Always remember, this finished 2,000 years ago. Jesus loves you. Bye! Paro G! Paro G! We're alive, we're sipping on sunshine.